Ay po, ang topic po natin today is the ionic bond po. So nandito po yung nakikita po natin dito is uh, the periodic table. Dito pong periodic table nito ay nagpapakita po dito ng metal, metalloids, and non-metal. Yung link po ng uh, periodic table na is ay sila lagay ko po sa baba ng description. O sa loob ng description sa video. Um, makikita po natin ito, metal po. Ito po yung kulay. No? So, lahat po na nandito sa first group, second group. Ito po, sa so, sinabi natin kanina, hindi po natin ito gagamitin itong transition metal. So, we will only use the, the uh, group A. No? Ito group B na kasi ito. Eh. So, nakikita nyo po dito sa first group mga metal, second uh, sa third group yung metal tapos to metalloids no yung hindi po siya uh, between metal and nonmetal po siya no tapos dito po is non nonmetal na po to lahat so itong sa itong araw po nito is uh, for this topic po ang gagawin ang gagamitin po natin is the first group and second group and the uh, itong group ano 3 4 5 6 7 group 7 no? Ito pong group 1, ito po yung tinatawag na alkali metals. Tapos ito is earth alkali metals po to, no? Tapos um, ito po ay halogen group which is the nonmetal. Ang ionic band po is uh, consisting of uh, a metal ele uh, metal element and a nonmetal element, no? Yung mga non uh, yung metal element po is always in the first group Uh, will have the the uh, plus one. Ito po uh, sa second sa second group po is plus two. No, tapos dito naman po sa sa seventh group, ito po in negative one. So ibig sabihin po dito sa yung itong mga mga um, non-metal dito sa halogen group, no halogen group, group 7, halogen group ay negative 1 ibig sabihin nangangailangan po sila ng ng uh, electron, no? Dito po sa sa first group is nagbibigay po sila ng electron. So they pag nagdikit na po. So pag pag ito pong katulad po sinabi sa unang mga video, lahat po ng elements pag hindi pa po sila nasa bonding, hindi pa po sila nakikigbuntis. Wala po siyang Uh, neutral po siya neutral kasi yung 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 proton and the electron ay pareho po so wala po siyang charge pag nag-ano na po sila for example uh, nagbaband uh, po sila kasi ng ionic bond magkakaroon na po ng ng charge yung yung uh, metal no kasi na kailangan nitong non metal. Tapos yung metal din magkakaroon din po ng charge. So, tignan po natin dito sa ano sa sa alkali metals po ay very reactive in nature. Very reactive po siya in nature. Tapos um uh, ito rin pong ano ah, uh, ito rin pong uh, alkali metals ay very react, very, react, very reactive din po siya sa sa nature po sa ibig sabihin sa labas. So they will always be uh, ah uh, magki po sila sa isang other elements no para mas stable lang mas stabilize lang po yung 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 ano nila yung uh, yung molecule na yon so mag, mag, para mag maging stable lang po sila so magkaroon sila ng ng 8 electron 8 electron aus uh, sa valence electron sa, sa outside uh, sa outer shell nila no whether they are sharing or sabihin natin katulad dito sa sa mga sa mga homo sa mga homo um nuk nuclear um diatomic molecules katulad ng O2, di ba? Katulad ng pinakita ko po sa inyo yung other in other video. Katulad po na to. No, nakita niyo nag-share sila, nag-share sila. So 8 18 dito, 18 dito. So ganun din po yung pangyayari sa sa ano sa sa ionic band. So tignan natin kung ano bang itsura ng ano ng uh, mga nat natrium or magnesium. So tignan po natin dito sa isang periodic table. So ito po um ito hindi po to kasama kasi ito uh, non-metal yan eh. So nakita niyo itong lithium, no, nat uh, sodium, calcium, rubidium. No? So ito yung mga mga elements kung ano mga itsura nila. No? So nakikita niyo po itong uh, natrium, okay sodium ay naka nasa, nakalagay sa petro, pet pet petroleum oil, no? Kasi para hindi po siya mag-react sa air kasi very very ano po siya reactive no so tapos pagka uh, tapos dito naman po ito po yung gagamitin natin na isa pa is the to halogen group no seventh group halogen ayun halogen so, So, nakita niyo na po ba? Ito ano yung itsura niya. So, ito po yung fluorine. No? Gas. Gas po siya. Tapos yung fluorine, gas din po. No? Nakikita niyo ito. Bromine. Iodine. O ito. Radioactive yung yung ano yung pinakahuli eh. astatin okay pisa na po natin yung ano yung 'yung ionic bond kagamit-gagamit po tayo ng dalawang elemento sa sa periodic table, no? We will take one one uh metal element and one non-metal element. So, ang gagamitin po natin na group is group 1 and group 2, tapos itong group 7, no? So, these are the two metal and non-metal groups. Tapos dito po 'yung non-metal groups. Kasi ang ionic bond po is a bond between non-metal and metal. So, umpisa po natin sa mga classic classic na na ionic bond. Kukuha po tayo ng isang sa first group. Ibig, ibig sabihin po nito ay nasa outer uh, outer ano po niya, outer um, valence electron po niya katulad po sinabi ko sa mga unang video ko yung outer electrons na lang po ang gagamitin natin at gagamit tayo ng Lewis structural formula hindi na po yung Bohr kasi yung Bohr po medyo matagal pong drawing in lahat yung mga electrons nun so yung yung ano yung uh, natrium uh, ay yung natrium sodium sodium, no, ionic bond po. Topic natin ngayon. So, ionic bonds. Gamit po tayo ng sodium, no? So sodium neutral pa po siya, wala po po siyang charge. Tapos gagamit tayo ng ng chlorine. No, chlorine gagamitin na natin. No, plus Cl. So, the aptinan is Na plus Cl minus. No? So, mangyari po nito is itong itong uh, Na o yung sodium mamaya mapapakita ko po sa inyo. So, itong NA. For example, ito po yung NA na element. Tapos, kailangan po ng, ng chlorine ng isang electron. No? Kasi negative 1 po dito, di ba? So, ibig sabihin po, mag-share na po sila ulit, di ba? Share niya. So, i share ng nat ng ano, ng uh, ng sodium, yung kanyang one electron, first electron sa outer most uh, shell niya, no? Kasi ulitin ko po, yung yung group po, ibig sabihin may one electron po siya sa outermost electron. So, yung period naman po is representing the shell. So, first, one, two, three. Three shell, tapos one. First group, ibig sabihin sa third shell niya, yung pinaka-outer shell niya is only one. One lang siya nandun sa labas. So, isi po natin dito one no? Tapos ito pong chlorine eh naghahanap po siya minus 1 negative 1 po minus 1 kasi yung ano siya uh, mga na lahat ng na nasa halogen group non-metal group nasa halogen group no nasa halogen group is always minus 1 so kailangan palagi niya ng 1 electron so i-share niya yung kanyang uh, electron yung natrium no tapos, uh, yung chlorine, kailangan niya ng 1. Kailangan niya ng kailangan niya ng 1. No? So, chlorine yan. So, yung chlorine, meron siyang 7 sa labas. No? So, 1 na yan. 2, no, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No? So, kumpleto na yung chlorine. Kasi pinahiram naman ng pinahiram ng ano, ng uh, natrium yung yung uh, electron niya. So, ngayon, ang mangyayari po is is, ano, no? Tagal lang. Baka mag so, isa lang po yung sinyer niya na Ngayon, makikita po natin dito sa, ano, sa dito sa kung makikita nyo tignan nyo po itong ano um, itong electronegativity no? electronegativity no? makikita nyo po yan pauling pauling no so electronegativity ng ng na ng sodium is 0.93% tapos yung electronegativity ng ng chlorine is 3.16 no so nat natrio ay yung sodium po is 0.93 yun naman chlorine is 3.16 so mas mataas po yung electronegativity ng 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 chlorine so ibig sabihin yung electron po ay mapapupunta po dito yung electron sa kanya so yung electron is mas malaki po yung hihilain yang electron. So dito papapunta yung elect yung ano yung yung electron. So ibig sabihin kukunin niya yung electron dito mapapapunta sa chlorine. So yung chlorine magkakaroon po ng negative charge. Tapos ito naman pong uh, natri eh, yung sodium, no? Kasi papunta doon yung yung electron niya. So inihila po ng chlorine yon. So mapupunta po dito is magiging positively charged siya kasi yung, yung nasa nucleus po niya is meron po siyang uh, pantay po normally yung yung ano niya yung uh, protons yung and yung electrons niya no so kung gaano kadami yung yung ano niya yung protons niya gaano din karami yung electrons niya kaya normally pag mag-isa lang po sila wala silang charge so ngayon kinuha ng ng uh, dang chlorine yung electron niya. So, ibig sabihin, mas marami pa pong uh, protons ang natrium, kaya magiging positively charged. Kasi yung mga protons positive po na Nasa nucleus. So, nag mag nagkakaroon na po ng charge. No? So, dito pa papunta yung, yung, yung electron. So, magiging uh, negatively charged siya. Ito magiging positively charged. So, ang tagpo dito is uh, sodium No, chloride chloride No lahat po nang may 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 ano may uh IED yung IED no chloride no chloride lahat po yan ay isapung pong salt No salt o yung mga mga salt po siya Kasi po ang ang halogen po no ang halogen ang mga andito po sa sa group 7 halogen ibig po ibig po sabihin ng halogen no ibig po sabihin ng halogen dito po sa group 7 halogen po is salt builder no salt builder po yan salt builder so nagbi po tayo ng salt so ito pong natrium a uh, sodium chloride po is stable salt yung asin po o kaya yung nasa yung mga asin na nakinukuha natin sa dagat no yan po yung yung yung, yung sodium chloride So magbuo na po ulit tayo ng isa pa. Ah, uh, ano pa bang ano dito? Isa magnesium. Ah, uh, kuha po tayo dito no sa number 2. Number group number 2 naman po tayo. So yung magnesium po is nakikita po natin, no? Ibig sabihin ng group 2, dalawa po yung electrons na na nasa labas po ng nasa sa outermost shell niya, nasa pinakalabas kung makikita niyo po ulit yung mga unang ginawa po natin, no? Na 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 boator model makikita nyo po na dalawa po yung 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 ano um, electrons niya base po sa sa tinuro ko sa inyo na yung period will represent the shell and the group will represent the electron so nasa third nasa third shell tayo so group 2 ibig sabihin dalawa lang po ang nasa labas ng pinakalabas na siya dalawang electrons lang na doon. so paano po natin i-represent yan dito is pero po tayo mag, ito po yung magnesium so magnesium siya tapos dalawa po yung pwede niyang i-share diba? so dalawa, dalawa pong electrons ang pwede niyang i-share so palagi po pag yung nandito po sa ano nandito po sa sa first and second group they are very reactive po so palagi sila naghahanap eh, nandito po yung pinaka uh, naghahanap palagi sila ng uh, kare ka-reaction na pinakamabilis sila making react kasi ito one lang yung one lang yung ano niya yung uh, electron niya sa labas so ibig sabihin this is very hindi siya masyado uh, uh, nakadikit sa ano sa ano ba hindi pa masyado hindi ma malakas yung kanyang uh, banding no kasi one electrons lang nasa labas nun so palagi niyang gustong i kung sa in other words po is i-share sa iba no kasi may isa lang siya sa labas so will always uh, go into a reaction kaya very reactive po itong itong uh, group 1 and group 2 so ang pinaka classic po is they always mag-react po sila dito sa halo, mga halogen or salt builders ang halogen so yung magnesium po dalawa po yan no dalawa po yung electrons sa labas so dala maglagay po tayo ng dalawang dot dalawang dot dito 1 here and 1 here po. No? Tapos, gamit po tayo ulit ng, kasi dito po, lahat po to negative 1. No? So, kailangan palagi lang nila isa. So, gumamit, gamitin po ulit natin yung itong uh, chlorine. No? So, maglagay tayo ng Cl dito. Cl din po sa kabila. No? Tapos, lagay natin to. So, tapos, idikit na lang po natin no? So, tapos dito po, pito po yan, di ba? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No? So, kompleto na po siya. Kompleto na po, 8. No? So, 8 na, 8 na po. So, so nakita nyo nakita niyo na po no so itong itong mag itong mag, uh, magnesium dalawa yung dalawa yung ano niya dalawa yung ah uh, uh, pwede niyang i-share na electron so kukunin nitong dalawa itong dalawa magiging negatively charged po no negatively charged kasi nakukupunta po dito yung direction ng yung ano yung uh, yung electrons kasi they will gain electrons ito na po mawawala po siya ng dalawa so ibig sabihin po Uh, magiging ano magiging uh, plus plus 2 magiging plus plus 2 po yung anunya okay 2 plus 2 plus yung anunya yung electron niya magiging charge siya ng ano ah uh, 2 plus kasi dito nawalan siya ng dalawang electron so sa nucleus po niya meron dalaw meron pa pong uh, extra na proton na walang kapartner ng electron para hindi siya ma-neutralize so nag magiging charged charge po siya no so magiging plus 2 no? magiging plus 2 siya kasi nawalan siya ng electron kasi yung proton nasa loob pa po ng nucleus hindi po natatanggal din doon kaya magiging, magiging ano charge po siya ng plus 2 So ano pong ano pong formula dito is MgCl2. No kasi dalawa po yung yung ano natin yung uh, chlorine no. So dalawa tapos isa MgCl2 no. Ang pangalan po niyan is magnesium chloride. no? palaging IED po sa huli salt no? ionic bond between uh, metals and non-metals so ganit ganon din po ang mga prinsipyo dito sa mga sa iba po dito sa ano sa first and second group no pwede nyo i-combine dito sa sa halogen so gawa po, po tayo ng isa So, for example, nakikita, for example, gawa po tayo ng ano, ng isa pang, isa pang salt, pero itong oxygen yung gagamitin natin. No? So, tingnan nyo, kita nyo itong ano, uh, negative 2. No? Negative 2 siya dito, 6 group, negative 2. Kita nyo to negative 2, yung 6 group, negative 2. So, ibig sabihin, kulang siya ng dalawa. So, ibig sabihin, kukunin niya, kailangan niya ng dalawa. So, gagawa po tayo ng dalawang sample na gagamitin po natin itong oxygen. So, gagamit muna tayo ng first yung natrium, ay ah, yung sodium. Sodium po muna gamitin natin. Ulit. Sodium. N. Palaging isa lang, isa lang yung isang elektron yung sinishare niya. Tapos, yung oxygen kailangan niya dalawa. No? So, yung, yung oxygen, yung O, kailangan niya na po ng dalawa. So, ibig sabihin, kailangan niya dito ng, ng dalawa. So, isa at isa dito. So, dalawa yung kailangan niya. No? Tapos, 6, 6. Yung 6 yung ano niya. 6 yung yung electrons niya. No? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. No? Tapos, dito yung natrium, ay ah, yung sodium po. So, band po natin ulit. Dikit natin. So, ganito po yun. No? So, yung formula, yung ano po, nag, nagkadikit na po sila. So, kukunin po ng oxygen. Yung oxygen po, tignan po natin ulit dito yung yung electronegativity ng oxygen. Electronegativity ng oxygen, tignan po natin. No? Tignan po natin dito, electronegativity ng oxygen. Kasi dito po yung position niya, electronegativity. Ito po yung electronegativity is 3.44. Tapos dito po sa sodium is 0.93. So, ibig sabihin, yung oxygen, mas mataas po yung electronegativity niya. So, ang mangyayari po is mapupunta po sa oxygen ang negative charge kasi madadagdagan po ang ang yung electrons no kasi hihilain niya doon yung electrons sa papunta po sa kanya yung electrons no pupunta po dito sa oxygen no so so makukuha po niya is dalawa no magiging dalawa po 'yung makukuha niya kasi ito magiging plus no so, magiging plus so so magig mapupunta po dito 'yung yung electronegativity. Ay yung ele yung, yung yung negative charge, no yung negative charge. So tataas po yung charge nito, negative charge niya. So ano pong tawag dito is sodium sodium oxide. Sodium oxide, na formula po ay NO2. N A 2 O no N A 2 O N A dalawa po isa po lang yung 2 ay ah, yung O no sortin po siya kasi meron pong metal and non-metal nagkadikit po sortin po yan so non-metal metal is ionic bond. no ionic bond. So, tayo ng isa. Gamitin po ulit natin itong magnesium with oxygen. So, magnesium po, makita po natin dito is group 2. No? Um, ibig sabihin, dalawa po yung pwede niyang i-share na electron. So, magnesium. So, magnesium. Lagyan natin dito po, dalawa dalawang electrons kasi alam natin na kailangan po ng, ng oxygen yon. Pwede rin na po natin ilagay sa kabila kung gusto natin. No, kaso lang, iikot po natin yon. Makikita nyo kung bakit po. Yung oxygen po, kailangan po niya ng dalawa. So, dalawa. Para maging 8. No? So, 2, 4, 2, 4, 6 po yung ano niya, yung, yung electrons. No? So, kita natin dito. so 2 1 2 4 6 8 kasi dito niya i-share share na magnesium yung dalawa ng electron no yung electron so lagyan po natin ng line para ma-representa po natin sa Lewis structural formula na ito po yung uh, electron pair no each line represents an electron pair no so titignan naman po natin dito yung yung electronegativity ng electronegativity ng magnesium no so nandito po yung nandito po yung position ni ng electronegativity para makita niyo po yung yung ano nila diyan description dito so electronegativity ne negativity ng magnesium is 1.31 electronegativity ng oxygen is 3.44 so papunta naman po sa oxygen ang ang negative charge So, doon po sa oxygen, papunta ang negative charge. So, negatively charged ito. Ito naman, magiging ano to Magiging positively charged. No? So, ano po yung formal niya? Nakita po natin dito. Tag-isa lang po sila is, no? Mg- magnesium MgO. No? Magnesium oxide. No? So, connection ng isang metal and non-metal is ionic bond, salt. ilalagay ko na lang po ang yung link ng periodic table nito sa description po pati na po yung isang dynamic uh, periodic table para makita nyo po uh, mas mabilis po kayo makonek sa sa wikipedia uh, para makita nyo po yung mga uh, mga iba pang informasyon na kailangan yung kung, kung saan ka interesado